Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. My love, eto po ang biyahe ng buhay ni April. Hi DJ Lala. Just call me April. 26 years old from Occidental Mindoro. DJ, gusto ko lang pong humingi ng advice. Ganito po kasi yan. Lumaki po ako sa ibang pamilya kasi ipinamigay daw po ako ng parents ko before dahil ayaw pa nila ng anak. Maayos naman po ang buhay ko with my adoptive parents at itinuring po nila akong parang tunay na kadugo. DJ, for how many years, walang paramdam sa akin ang biological parents ko. Until one time, nag-meet kami sa tulong na din po ng adoptive parents ko. Nung nagkita kami, I was so happy and excited. Pero sabi lang po nila, ayaw po nila akong makita kasi bumabalik daw po yung bangungot nila dati nung pinagbubuntis pa ako ni mama. Pero kahit ganon DJ, I tried to stay connected to them. Hindi sa pagmamayabang bata, nakita ko po na may kaya sila dahil po sa kanilang negosyo. I also tried to ask them for just a little money para sa pag-aaral ko sa college. Pero wala na naman daw po akong karapatang humingi. I felt bad, but hindi ko na lang po idinibdib. Fast forward 2017. Nakagraduate na po ako ng college and nung nakahanap po ako ng work ay kasabay naman po ng unti-unting pagbaba ng negosyo ng biological parents ko. They said na lugi daw kasi hindi na na-handle ng maayos. Not to deny pero lumapit sila sa akin asking for something na pwede o gusto kong ibigay. DJ, I know in the past years madami silang nagawa at pagkukulang pero tama lang po ba na tulungan ko pa din po sila sa kabila po ng ginawa nila sa akin. Sana po matulungan niyo ako. Thank you and more power to your show. What goes around comes around, my love. Kung anong tinanim, siyang aanihin. Yan yung mga katagang kinalakhan natin. Pero ikaw ay isang patotoo na when it comes to your own blood, mga kadugo, even when natrato ka ng hindi maganda, hindi kilala ng salitang kindness ang alinman sa mga katagang yun. Ay nakakatuwa na nag-exist yung taong katulad mo na kayang iset aside whatever happened in the past para makatulong sa mga magulang mo. Kahit hindi ka nakaranas ng magandang pagtrato mula sa kanila, ikinukonsider mo pa din na maging helping hand nila ngayong, alam mo yun, ngayong walang-wala sila. Ngayong sila naman yung hirap. Ngayong umikot na ang gulong ng palad at sila naman itong nasa ibaba. Nakakatuwa na willing ka to think about it or willing kang tumulong sa kanila. And if you are asking me if tama yung gagawin mo, if it makes you feel better as a person, if it makes you happy, if alam mo namang wala kang sasaktang tao sa gagawin mo, my love, there's nothing wrong sa gusto mong gawin. Helping other people will never be wrong. That will always be right and that will always feel right. Lalong-lalo pat, yung tutulungan mo ay kadugo mo, my love. So, hindi ko pwedeng sabihin sa yung mali yung gagawin mo. Pero, I know na adult ka na, nasa tamang edad ka na to decide on your own. But in due respect na lang siguro, pagbibigay pugay, respeto sa mga taong tumayo bilang magulang mo. Sa mga taong yumakap sa'yo despite the fact na hindi ikaw yung tunay nilang kadugo. Sa mga taong nagtrato sa'yo bilang tunay nilang anak, bilang bigay respeto. You seek further guidance as well. And i-accept mo yung opinion nila about it. Kasi my love, kahit ano pang gawin natin, sila yung naghirap para sa'yo eh.
Sila yung nagdala sa'yo kung nasan ka man ngayon. Sila yung umako ng responsibilidad na hindi ka nila para lang mabigyan ka ng magandang bukas. So, out of courtesy, ask for their guidance as well. I'm not saying na turuan mo ng leksyon yung mga matapobre mong magulang. All I'm saying is, okay lang yung tumulong, pero wag mo silang hayaang umasa sa'yo. I'm not even saying that you should take revenge, but they should realize as well na yung nagawa nila sa'yo, yung napakita nila sa'yo, yung kagaspangan ng ugali nila towards you, is something that they should be sorry for. Walang problema ang tumulong sa ibang tao, just as long as in the process of helping them, you are also teaching them a lesson. Kasi hindi naman pwedeng bigay ka lang ng bigay dahil anak ka eh. Kailangan turuan mo din sila ng leksyon na ilagay natin sa aspeto ng realidad, you guys were never there for me. You never even accepted me or acknowledged me as your daughter. Noong mga panahon na nasa alapaap kayong dalawa, sa dami ng pera ninyo and you are enjoying the luxury of life, and I was asking for just a little help, a little nudge, para makatapos ako sa akin. You guys never bothered to extend a helping hand. You even told me na wala akong karapatan to ask for any from you guys. I'm not saying na manumbat ka, my love. All I'm saying is find time para mailabas mo yan sa puso mo. Bigyan mo yung sarili mo ng freedom as well. Paglaya sa lahat ng sakit ng puot ng nakaraan. Kasi no matter how nice you are, how kind you are, magiging ipokrita ka kung sasabihin mong hindi ka nasaktan. Magiging ipokrita ka kung sasabihin mong hindi ka nagalit. Magiging ipokrita ka kung sasabihin mong wala kang naramdamang puot sa ginawa nila sa'yo. Do not deny yourself that chance. That chance na may unload lahat ng pain that they caused you. Again, I am not asking you to take revenge. All I want from you is to be freed. Gusto lang kitang lumaya. Gusto lang kitang magkaroon ng tsansa na mailabas lahat ng pangit sa dibdib mo at malaman nila yon. So that kung mag-move on kayo from this, you are moving on knowing. You are moving forward knowing na hindi ka na nagpapaka-plastic. Na hindi ka na nagpapaka-nice. That your true relationship with your biological parents can start nang walang bahid ka-plastikan. Nang walang bahid ka-sinungalingan. Na this relationship will be based, tsaka magiging pundasyon ay honesty. Honesty sa isa't isa. Hindi mo naman kailangan isumbat sa kanila lahat ng yun eh. Pero pwede mong ipaalam. Gather some time. Have a talk with them. A long overdue one. Then ilabas mo lahat ng yan. Tapos saka mo sabihin, I'm not saying this kasi ako na yung meron, kayo na yung wala. I will never do what you did to me. I will never make you experience what I have experienced from you. Ginagawa ko lang to so that kapag nagsimula tayo ng relationship, whatever this may be, pagkakaibigan ba to, relationship ba to ng anak sa magulang, kung magsisimula tayo, we will start from honesty. That was how you made me feel. Yun yung naramdaman ko from you guys and I want you to know that. So kapag umikot ulit yung gulong ng buhay at kayo ay mapunta ulit sa taas, never nyo na tong gawin at iparamdam sa kahit sinong tao.
Again, ang pagtulong ay nasa sayo, my love. There's nothing wrong with that. There will never be anything wrong with helping other people. Seek guidance from your parents, adoptive parents, and then start your relationship with your biological parents based on honesty. Wag dahil magulang mo sila, wag mong i-run yung buhay mo sa konsepto na dahil magulang mo sila, it's just but the right na gawin mo lahat para sa kanila even when may mga instances na katulad nito na hindi naman sila nagpakamagulang sa'yo. Ilagay lang natin sa tama. 'Di ba? Ilagay lang natin sa tama. Isaayos lang natin yung mentalidad ng tao. Again, kung ano yung tinanim, siyang aanihin. Kung gusto nilang umani ng kagandahang loob mula sa mga taong nakakasalamuha nila, then they better start na magtanim ng kagandahang loob to others as well. Hindi sila pwedeng mamuhay sa mundong to ng ani lang sila ng ani whenever they want to or whenever they need to. Kailangan nilang matutong magplant ng good seed para makaani ng maganda mula sa mundong to. And if that's the lesson that you can teach them, please do. Klaro? Klaro.